Binuksan sa Tarlac ang 35th North Luzon Area Business Conference o NLABC kung saan mahigit na 400 kinatawan mula sa pamahalaan, negosyo at development sector sa Regions 1, 2, 3 at Cordillera Administrative Region ang nagtipon sa temang North Luzon Now, Stronger in Inclusivity and Sustainable Prosperity. Binigyang diin sa conference ang kahalagahan ng pagtutulungan upang maisulong ang inclusive growth ng ekonomiya at pangmatagalang kaunlaran sa Hilagang Luzon. Ayon kay Tarlac Governor Christian Telyap, mahalaga ang sama-samang pagkilos ng pamahalaan at pribadong sektor upang mapalawak ang oportunidad sa pamumuhunan, negosyo, turismo at agrikultura. Layunin ng NLABC na palakasin ang public-private partnerships, hikayatin ang mga mamumuhunan at suportahan ang paglago ng mga MSMEs o Micro, Small and Medium Enterprises sa rehiyon. This is Patricia Mamangun on the spot.